Magandang hapon sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel. At uh, sa video ito, pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba ang uh, pinakamalaking problema sa laro ni Kai Soto. Okay? So, kung napanoorin niyo yung uh, debut game ni Kai Soto kahapon, uh, siguro marami sa inyo ang hindi na impress sa ipinakitang performance ni Kai Soto sa kanyang debut game sa Japan B League. So, uh, hihimayin natin yun kung ano nga ba yung major problem dito sa laruan ni Kai Soto. Okay? So, para sa akin talaga mga bay, based to lahat dun sa mga uh, previous games ni Kai Soto, kasama na yung sa Gilas, NBL Australia stint niya, and yung laro niya kahapon sa Japan B League. Ang nakikita ko talagang pinakamalaking problema dito ni Kai Soto is yung pagiging malamya niya gumalaw. Okay? Or sabihin na natin yung lateral movements niya. Okay? Yun talaga yung pinakamalaking problema dito kay Kai Soto. So kung titignan ninyo mamaba yung uh, stats ni Kai Soto kagabi, meron lang siyang 2 rebounds sa loob ng uh, 16 minutes of playing time. Okay? Sige, so yes, sabihin na natin na hindi ganun kalak uh, kalaki yung playing time ni Kai Soto. Pero hindi yon dahilan para Uh, magkaroon ka lamang ng dalawang rebounds uh, lalo na at isa kang uh, big man at ikaw yung pinakamalaki uh, sa uh, buong larong yun okay? kayo yung pinakamatangkad so medyo hindi impressive yung uh, rebound statistics ni kay Soto so ang isa sa mga daylan kung bakit nga 2 rebounds lang kapon si kay Soto is unang una na outbox siya ng mga import ng Ryukyu Golden Kings. Kung mapapansin ninyo mga bay, ang tumatao sa kanya, uh, ang binabantayan ni Kai Soto ay si Durham at si Jack. Una si Jack Cooley and then si Durham na. Kasi hindi na masyadong pinasok si Jack Cooley sa buong laro. So, doon kay Jack Cooley, kung mapapansin ninyo sa first possession ng uh, Ryukyu Golden Kings, pinostihan ka agad ni Jack Cooley itong si Kai Soto. Kung mapapansin ninyo yun, uh, pwede i-review yung first point ng Ryukyu Golden Kings. Okay, so pinost niya si Kai Soto. Anong nangyari? Nagka, uh, nakakuha siya agad. Nausog niya si Kai. Dali niya lang nausog si Kai Soto. Okay? And then, anong nangyari? Nakakuha siya ng foul kay Kai Soto. Okay? So, sobrang uh, malamya ang galawan ni Kai Soto. Madali lang siya napopostihan ng mga uh, bigs ng kalaban o mga sentro ng kalaban. Kahit nga si Allen Durham grabe naiisog siya ni Allen Durham ha, na mas ma, mas mababa pa yon kay uh, Jack Cooley and uh, mas magaan lang yon kaysa kay Jack Cooley. Ha. Nauusog pa siya kay Jack kay Allen Durham. And ito pa yung malala, na out rebound pa siya ni Allen Durham. Kung mapapansin ninyo yung laro ni Kai Kahapon. Uh, hindi niya alam kung saan siya pupwesto pagdating sa rebound. Parati siyang na out box ni Allen Durham or hindi si Allen Durham, yung isang import nila, nakalimutan ko yung anong pangalan nun, uh, na-outbox siya. And hindi siya, uh, once na puma pumupunta sa kanya yung bola ng rebound, uh, hindi siya ganun kaliksi oh, na para kunin kagad agad yung uh, rebound. Kung mapapansin nyo yung import ng uh, isa nilang import na si Blackshear, yung uh, center ng isa. Mal maliksi at malakas uh, kumuha ng rebound. Uh, although, naiintindahan naman talaga natin na matangkad si Kai Soto kaya mabagal, malamya pero kung i-compare mo siya dun sa isang import nila na si Blackshear hindi naman sila ganun ka naglalayo ng uh, agwat at timbang sa height okay? so iba talaga yung uh, uh, kilos ni Kai Soto okay? yan yung talagang kailangan niyang ma-improve yung pagiging maliksi niya okay? And then, pag na tumatakbo siya, napapansin ko parang bigat na bigat talaga siya sa katawan niya pag tumatakbo siya. Uh, parang yung mga fast breaks, uh, fast break points na nakuha niya. Parang uh, yung tipong uh, pilit na uh, hindi mo malalaman 50-50 shots na may isa pa nga fast break doon na nagka-turnover na pinasa sa kanya ng uh, kanya kakampi and, then hindi niya nasalo. Okay? So, kaya kasi natatawag na lampa ng mga fans itong si Kai Soto. Eh, dahil nga kulang siya sa lateral movement, at mabagal at malamya nga siyang kumilos. So yan yung uh, pinakamalaking problema talaga ni Kai Soto. Kasi big man ka, dapat ikaw yung center of defense ng uh, kalaba uh, ng uh, team mo. And kung mapapansin ninyo kahapon sa mga uh, sa game ni Kai Soto, in terms of defense, nalulusutan siya ng mga guardya ng uh, Ryukyu Golden Kings. Although nakakapag-close out siya minsan sa mga uh 3 point uh 3 uh, point shoot uh, shots ng uh, Ryukyu Golden Kings siya Pero masyado siyang huli and uh, ang problema kay Kai is hindi niya alam kung saan talaga siya pupuesto pagdating sa rebound, uh, defensive and offensive rebounds, hindi siya nakakakuha dahil hindi siya nakakapose and hindi siya nakaka-outbox dapat siya yung uma uma-outbox sa mga uh, import ng Ryukyu Golden Kings. Kung mapapansin niyo prati siya na outbox nila Durham at ni Kuli at saka yung isang import nila. So, sa tingin ko, kung mapapansin niyo yung laro nila kapo na pag wala si Kai Soto sa court, maganda yung uh, laro ng uh, Hiroshima Dragonflies. Alam ko na napansin niyo rin yan. So, mahita niya talaga yung diferensya uh, pag nasa court si Kai Soto and pag wala, si, uh, pag wala sa court si Kai. Uh, soto So yan talaga yung uh, pinakamalaking problema nitong si Kai Soto. And pag tumalon niya si, si Kai Soto, para siya nabibigatan talaga sa uh, katawan niya. Kaya nahihirapan siya, parang hindi siya nag effort na tumalon pa talaga ng mataas para kunin yung rebound. Kasi dapat siya yung may pinakamaraming rebound na makuha kasi siya yung pinakamatangkad at pinakamalaki dun sa laban na yun kaapon. So yun talaga yung uh, pinakamalaking problema nitong si Kai Soto. Yung lateral movement niya, masyado siyang malamya okay And then dare pag na-improve niya 'yon, uh, pag gumaan yung uh, uh, yung laro niya, yung galawan niya, siguradong uh, malaki yung i-improve sa scoring nitong si Kai Soto. And pagdating sa defensive uh, purposes at uh, rebounding, talaga magiging effective 'to si Kai Soto. Kaya nga nalilimitahan yung minutes niya sa NBL eh, kasi nga nakita ni Coach CJ Burton na si CJ Burton uh, na malamya talaga gumalaw itong si Kai Soto. Kaya na sabihin natin na 7 siya. Uh, ganyan naman talaga gumalaw yung malalaki. Maraming mga 7 footer na uh, hindi ganyan kalamyago gumalaw ng katulad kay Kai Soto. Okay? So, 'yun yung uh, makikita yung uh, diferensya talaga kay Kai Soto. Okay? So, ano sa tingin ninyo tama ba uh, yung uh, malaking problema na ni Kai Soto na yung uh, lateral movement niya ay kailangan i-improve at dapat Uh, hindi siya maging malamya pagdating sa gig maraming salamat sa panonood